Hello everyone, welcome back to my channel. So, katatapos ko lang mag-film ng itong iconic London eyebrow cushion, kaya naka-makeup pa ako. So, binidyohan ko siya kung okay naman siya. Okay naman siya. Ayan, oh. Ayan pa siya. Yan. Wala siyang marka sa kamay, guys. So, ayan na ata yung yung new favorite kong ang tawag dito? Eyebrow cushion. Kasi hindi siya gel, hindi siya pencil. Ang nakalagay eyebrow cushion. So, yan na yung favorite kong eyebrow cushion. Maganda rin pala yung light na yun na. May dilim kasi sa kwarto. So, gumamit ako ng lights na to, guys. Pakita ko sa inyo. Ayan! Maganda rin pala siya na pag medyo gustong maliwanag yung yung video mo. Nabili ko yan sa Amazon yung LED, portable LED lights. Siya, mga $30 ata ko siyang nabili. So, maganda rin pala, oh. So, samahan niya ako mag-get ready tayo, guys. Tanggalin ko yung makeup ko. Pansamantala, tapos ko lang kumain ng dinner. So, habang kumakain ako, nanonood ako sa mga friends natin dyan na small YouTuber. Hello everyone, thank you so much sa suporta, and binabalik ko lang sa inyo yung suporta ko. To katatapos ko lang pinanood ko lahat ng mga may bagong upload na mga friends natin dyan. So yan, Simply Joes, hi, nanonood ako sa kanya. So mag-get ready tayo ngayon, guys. Ang ganda talaga ng ilaw na to. Maganda pala siya, oh. Maganda siya. So, tatanggalin ko lang, guys, yung yung maganda talaga. Ngayon ko lang napansin na pwede siya. Alam mo, guys, pwede talaga siya. Ang ganda-ganda niyang pag madilim, nasa kwarto kayo. Maganda pala siya. So, ayan lang. Nabidyohan ko na to, eh. Na-film ko na to about dito sa LED lights na to, eh. Maganda pala siya. Ayan siya, guys, oh. Nakaano lang siya, natataas lang siya doon. Pinatong ko sa taas ng PC. Yan. Ayan pala yung computer ko, guys. So cute. Nag-iiba-iba yung kulay niya. So, pahinga lang ako ng konti. Tatanggalin ko yung makeup ko. And maliligo. And magpaganda tayo, guys. Magpaganda. Mag-skincare routine tayo, guys. Maglagay tayo ng try kong maglagay ng mask. Mag-mask tayo ngayon. Matagal na ako hindi nakapag-mask, eh. So, ayun. Hanapin ko lang yung mask ko, guys. Oh, diba? Maganda talaga tong lights na to. Maganda hindi ako maka-move on sa ilaw na gamit ko. Ayan na, oily na. So, ito, may nahalungkat ako, guys, na na face mask. Itong Tattoo, parang sa BoxyCharm, ko to subscription, eh. Ito kaya try natin. Marami akong naririnig na magandang mask daw to, eh. Itong Tattoo. Saka yung last time na pumunta kami sa Asian store, may binili akong tatlo Collagen Essence Gold Collagen Essence Mask, Cucumber Collagen Essence Mask, and Red Ginseng Collagen Essence Mask. Tatlo siya. Ano kayong gagamitin? Ito na, parang gusto kong itry itong Tatcha Luminous Dewy Skin Mask from BoxyCharm that I got a couple months ago. So yeah, mag-get ready lang tayo, guys. Ang ganda talaga ng hindi maka-get over sa ilaw na Nakalimutan ko na nga yan. So tanggalin natin, guys, yung makeup natin. Ang ganda ng lipstick. Tanggalin ko lang yung hikaw ko kasi maliligo tayo, guys. Maliligo tayo para mapahinga naman yung Ano ba yan? Palagi na lang ako nag-makeup. Mapahinga naman yung mukha ko. But, you know me, I love makeup. Even I don't know how to do makeup. I love makeup. Tanggalin natin yan. And then, tanggalin ko din itong watch ko. Wait lang, guys. Kumusta na kayo, guys? Teka, punta tayo sa bathroom. Medyo maingay kasi may pan. Okay, punta tayo sa bathroom. Grab natin yung pantagal ng makeup.
Ayun yung ilaw. Gusto ko sanang mag-film dito, kaya lang yung pag nakabukas yung pan, yung audio niya maingay. Dito na lang kaya ako, maganda oh. Huwag sanang mahulog yung camera ko. Nanalagot na tayo. So dito na lang ako kaya ako mag-film, no? Kakatakot eh, ipatong ko lang dito sa ano, baka mahulog eh. Baka maano ko ba? So dito na lang ako mag-get ready. Tanggalin natin yung makeup. Guys, so maliligo ako. Tawag dito. Nakikita pa rin yung LED lights. So, nagamit ako ng round cotton. Yan, Equate brand. Tapos, magtanggal tayo ng makeup. Natatakot talaga ako sa camera. Baka mamaya ako pa naman ako masyado akong lousy. Gagamitin natin tong ano, simple, what do you call? How do you call it? Simple micellar cleansing water. Pangtanggal ng makeup. Oops, napadami ata yung lagay ko. Ako'y natatakot sa aking best friend. Pinatong ko lang siya sa tingnan mo guys, oh. Maliligo ako ngayon. Walang masyadong ganap ngayon guys. Kasi, ay hindi. Nag-film pala ako kanina. Doon yun sa, tawag dito? Yun sa eyebrow cushion na tinatawag. Tingnan mo, ang tagal mabura guys. Ayan na, tanggalin natin nga kung anong kailan matanggal. Matagal siyang mabura. Kailangan mong talagang idiin ng maigi para matanggal siya. Ayan yung kabila. Hello. Pasensya na sa audio guys na may naririnig kayong ano, extra noise kasi yung pan. Maganda talaga siya. Suhukan ko yun. Hindi lang muna ako bibili ng ano. Hindi, ano. Meron pa pala akong ano eh. Pang eyebrows. Kaya lang hindi ko pa nagagamit. Tadaan! Ayan na. Natanggal na yung makeup ko guys. Oh. Tapos maliligo lang tayo guys. Ayan. Ayan. Yehey. Bukas Sabado na. Anak ko, ayaw ko mag-Sabado. Kasi vacation ako ngayon guys eh. Monday, start na naman ng trabaho. So, yay! Ayan na guys, natanggal na. Okay na ata, ayan. Yun lang pinatatanggal ko ng makeup. Tapos, saka ko huhugasan yung mukha ko. Tanggalin natin yung lipstick. Ang ganda ng lipstick. Ang ganda ng kulay guys ng lipstick, oh. Tsaka, ang ganda ng lipstick na to. Mura lang siya. Tsaka, kumain na ako ng lunch. Sorry, nakita mo. Huwag din ang pansin yung ipin ko. Kumain ako ng dinner. Kumain ako ng dinner. Pero yung lips ko, hindi pa rin natanggal. Tsaka, hindi siya crack. Hindi siya nagka-crack-crack ng katulad ng ibang lipstick. Nagda-dry yung lips mo. Tsaka na-crack yung lips niya. Siya, hindi. Hindi. Wait lang, ipakita ko sa kanya. Ano siya eh, yung Ramil lipstick na matte. Maganda siya. Ayan. Tanggalin na natin kasi maliligo tayo. Ayan. Para mamaya ready na. Yay! Ayan, magagawin ko. Anuhin ko muna, buksan ko yung yung shower pa. Kasi yun, malamig ngayon, nag-snow sa labas kanina. Ewan ko kung nag-stop na yung snow. Baka nag-snow pa. Yun yung mukha ko guys. Medyo na, maganda na yung mukha ko ngayon. Hindi na dati talaga. Ang dami kong pimples. Hindi mo wala. So, ang ginagawa ko, hindi ko ma-reach. I-face natin sa para pang tapos ko lang siya. Initing ko lang. Ayoko pumasok sa loob ng malamig. Kaya ang ginagawa ko, iinit ko hanggang sa mag-steam siya. Saka ako papasok sa shower. Yan. Naku, ang gulo ng camera. Natatakot ako. Saka mag-shower. Hindi ako, may damit pa ako guys Kala nyo. Teka lang. Kapag mainit na yon shower na tayo. Ipatong natin yung towel dito. And then, ang cute ng na to, hair clip ba to? Tawag dito. Ang cute niya, gold.
Ayan siya guys. Oh. Tingnan natin kung mag-focus. Gold siya guys. Cute. Nabili ko siya sa Walmart hair clip. Guys, antayin ko lang siyang mag-ano. Uy, mainit na. Nag-steam na siya, oh. Maligo lang tayo, guys, ha? Patong ko muna kayo dito. Patong ko muna kayo dito, ha? Magbabalik ako. Maliligo lang ako. Saglit. Guys, maligo. Oh, fresh na. Parang dry yung lips ko. Ayan. Ginawa ng salamin. So, mahirap talagang tanggalin guys yung ano, diba? Yung waterproof mascara. Mahirap talaga siyang tanggalin, no? Kahit maligo ka na. So, tanggalin lang natin itong makeup wipes. Ayan. Ang sarap talagang maligo ng ano, ng warm water. Parang ayoko nang umalis sa ano. Parang ayoko nang umalis sa shower. Sarap siya. Napagod. Parang yung itsura ko parang napagod. Oh my God. Alexa, stop. You scare me. Kala ko kung sinong nagsasalita sa ano, sa likuran ko. My goodness. Nakakaloka to si Alexa. Ayan na naman siya. Wala kasing internet guys. Ano, hindi, I mean, merong internet kaya lang nagloloko-loko kaya si Alexa hindi siya mag-work pag walang internet. Ayun na naman siya. So ayan, parang mamaya na lang ako maglinis ng mukha ko. Kasi maglalagay pa tayo ng mask. Try ko yung mask na nabili ko. Ang sarap maligo. Parang ayoko nang umalis sa shower. So, yung strap ng ano. Kakakain ko lang, nagutom na naman ako. Dry yung ano, kumamaya na lang. Ako maglilinis ng mukha. Kakakain ko lang, nagugutom ako. Baba tayo guys. Tingin tayo ng pwedeng makaing snacks. Nakalimutan ko, wala pala akong bra. Hindi pwedeng bumaba ng walang bra. Kasi meron kaming kasama sa bahay na lalaki. Makita yung ano natin dyan. So, tara guys. Fresh, feeling fresh. Ang sarap. Parang na ano natuloy ako. Ano tawag dito? Inantok ako tuloy sa sa hot shower na pinaligo ko. Tara, baba tayo guys. Baba tayo. Hanap tayo ng pwedeng makain sa baba. Nilalagyan ko siya guys ng asin. So, maganda sana yung tawag dito. Maganda sana yung lighting dito. Kaya lang ang problema sa bathroom yung maririnig niyo sa audio yung tawag dito. Ingay ng fan sa shower. Ito yung strawberry guys. Gusto kong pag kumakain ako ng strawberry, binubudburan ko siya ng asin. Masarap siyang may asin. Ewan ko ba, basta gusto ko siyang may asin. Masarap. So, buti na lang hindi pa ako nag-toothbrush guys habang kumakain ako ng tawag dito? Habang pinatutuyo ko yung buhok ko. Saka kumakain ako ng snacks, manunod tayo ng mga excuse me, na ko sa asin habang kumakain ako ng snacks, manood tayo ng mga bagong upload na videos guys. So tayo.
bagong mga upload na videos guys habang kumakain. Maubos ko kaya to. Tingnan natin kung maubos ko to. Update ko kayo guys kung maubos ko to. Favorite ko yan eh. Strawberries. Mahilig akong kumain ng strawberries. So, woo! Okay guys, manunood lang ako ng mga bagong videos and babalikan ko kayo. Hala, hindi ako gutom guys. Kakatapos ko lang kumain ng strawberry. Mga 10 piraso ata yung nakain ko. Tapos eto, kumakain na naman ako kumakain na naman ako ng Cheetos. Kain tayo guys. Yan pag kain tayo guys habang nanonood. Tinatawanan ako ng isang kasama ko dun sa So I'm back. Dan said I'm back. So I'm back guys. I'm just gonna end this video putting a face mask on my face because I'm ready to go to bed soon. So I'm just gonna even you shower after you get up shower. Oh, I can hear I have an echo. Your face still a bit dirty, so that's why I'm using this whatever you call that, astringent. I use astringent because it helped my pimples dry. So mag-ano tayo guys, face mask. Oh, it feels so quiet, honey, when the fan is off. So, ayan guys. Oh, diba? Medyo madumi. Ayan. So, after that, mag-face mask. Oh, excuse me. Gamitin ko tong Tatcha. It's Japanese face mask. The instruction said it's like leave on for 15 minutes. So, ililive natin siya sa face natin for 15 minutes, guys. It's watery. Naku, kumalat na sa sahig. Hala, parang milk siya, guys. Oh. Lagay ko nga yung tumutulo kasi siya, guys. Oh. Lagay natin. Ay, parang maganda to. I have an echo. Simutin ko yung niya, yung packaging niya. Kasi parang maganda siya. Oh, I'm making a mess. Hurry up, Christine. It's dripping. Sa mask natin. Ilagay natin sa face pala. Hindi mask. Ano ba yan? Ayan. Would you like to try face mask too, honey? Not really. Why? Feels so nice when you put it on. It's make your face like cool down. I got it from BoxyCharm. Like I don't remember what month. It's been sitting for the sitting side that I forgot about it. I haven't used it yet, so why not to use it now before I go to bed? I don't know if I put it right, but oh yeah, I can feel it so cold and look nice and clean. Okay guys, I'll be back. Ibabad ko lang siya ng 15 minutes. Okay guys, it's been already 15 minutes. Yay! So, ayun, tight na siya guys. Oh, ang sarap sa sa mukha. Ang lamig, tsaka yung lamig parang pumapasok sa skin mo. So, tanggalin na natin siya. Parang ayaw kong tanggalin. Ayan na. Ayan na. Simutin ko pa mamaya yung yung nasa package. Tapos ilagay ko sa mukha ko mamaya bago ako matulog. Yan. Sarap sa pakiramdam. Oh, parang na moisturize ng bonggang-bongga yung mukha mo. Yan.
So I'm gonna end this video, guys, and ayan, walang masyadong ganap ngayon na araw na to. So magpapasalamat lang ako. Thank you so much, guys, for watching, and I will see you on my next vlog. Bye everyone.